Naranasan mo na ba sa motor mo to? Malakas ang kuryente, nakatono na yung karburador mo, pero hard starting pa rin siya. So sa video ito, makikita mo kung anong dahilan at kung anong masamang epekto nito sa ating mga motor. Magandang tanghali sa inyo mga kabiker. Welcome ulit sa ating channel, ang channel na nagtuturo ng tutorial about motorcycle. So bilang motorista o isang kabiker, nararanasan natin yung mga ganitong bagay na kasyong kuryente, nakatono naman yung carb, pero hard starting pa rin siya. So ang i-share ko sa inyo ngayon mga kabiker is yung may dahilan. At kung nalaman na natin yung dahilan at ano yung masamang epekto nito sa ating mga motor. Ito ba yung makakasira sa ating motor? O ito yung talagang pagtutuunan natin ng pansin dahil maraming sisirain na pyesa sa ating motor. So wala nang paligoy-ligoy pa. Ang pag-usapan natin ngayon mga kabiker is yung tukod na valve. Bakit? Dahil yan sa sabog kong labi. Ano, mga kabiker, ito, medyo nakakagat ako dito sa labi. Kaya kung mapapansin nyo, merong konting allergy. Hindi ko alam kung allergy ito. At medyo makati, no? Hindi hadlang yan para hindi tayo makapagturo ng tutorial. So, katulad nga ng sinabi ko, pag-uusapan natin yung tukod na valve. Ano ba yung masamang epekto nito? At bakit dapat nating pagtuon natin ang pansin nito? So, ipapaliwanag ko sa inyo kung ano yung tukod at ano yung masamang epekto nito sa atin para maiwasan natin ito. So, meron tayong ulit na makina dito, pang tutorial. So, ang makinang to is CG125, no? Contact point. So, ano nga ba yung tukod? Ang tukod mga kabiker, ito yung tukod sa valvula na wala siyang clearance, no? So, alam naman natin, pag tukod, wala siyang clearance. So, dito sa head na to, ang kinis, no? Sa head na yan, ito yung rocker arm, no? So, nandyan yung dalawang tappet, and then, nandyan yung valve, at meron siyang valve spring. At paano natin malalaman na tukod yung motor natin? So, dito, sa top dead center natin, hanapin ko lang yung T-mark. Itong T-mark, tatapat ko lang yung guhit. Yan. Kailangan, pag top dead center, umuuga yan. Narinig yung umuuga. Yan. Ito, na-adjust ko na yung tamang valve clearance niya. Ang tukod mga kabiker, wala siyang uga. Ibig sabihin, mahigpit siya dito. Wala siyang play. Yan yung tukod. Kabiker, mahalaga ba sa amin na malaman itong tukod dahil wala naman kaming alam sa motor at ang alam namin nakakapagpa-tune up kami ng maayos? Yes, mga kabiker. Kailangan nyo malaman itong ganitong bagay patungkol sa ating mga valve clearance, no? Kaya nga tayo, pag wala tayong nalalaman, pupunta tayo sa mekaniko na magpapa-tune up tayo, magpapa-adjust tayo ng valve clearance. Siyempre, hindi naman natin nilalaman kung ano yung nilagay nilang clearance. So, kaya kailangan nyong malaman to. Kasi maraming pwedeng masira sa pyesa nyo kung hindi nyo pagtutuunan ng pansin ito. Ang tukod na valve, ang masamang epekto yan sa ating mga motor. Kung tukod ang valve nyo, prone tayo sa overheat. Kasi nga, pag tukod dyan, wala siyang play, ibig sabihin mabigat ang movement kasi nga wala siyang play. Di tulad nito, may play. May iangat niya ng maayos ito. Kasi pag walang play yan, hindi maglalaro itong rocker arm at saka yung cam follower sa loob. Pag ganitong mga type na motor, push rod type. Pwede sa lahat ng motor nito dahil lahat may rocker arm. Kaya applicable to sa lahat. Kaya ang tukod na valvula natin, samang epekto niyan sa ating mga motor, madaling mag-init yung makina natin. Kasi nga wala siyang play dito. Subukan yung tukod tong dalawang to. So madaling mag-init yan. Pag ang bakal na walang clearance sa pagkilos, madaling uminit yung mga bakal niyan. Kaya minsan, ang tinatamaan dyan, yung mga sumasalo nung push rod. Tulad nito. Marami na naka-experience na nabasag itong rocker arm dito sa pinakasombrero ng push rod. Yan, nababasagan yan pagtukod. Kaya minsan, sa sobrang kipot ng pagkilos ng mga parts dahil sa tukod na valvula, madali siyang uminit. Kaya yun yung isang bagay na pagtutuunan natin ng pansin, yung tukod na valve. Isang bagay pa mga kabiker, hindi lang siya madaling uminit sa ating makina,
Ang isang bagay na kinaiinisan natin mga kabiker is yung hard starting siya. Pag tukod ang valvula mo, wala siyang play, kailangan mo nang i-tune up yan. Kailangan mong iloosen yan, kunin mo yung pinaka-gap na nire-require ng manual or kung ano yung gusto nyong ilagay, walang problema doon basta't meron siyang tamang clearance, hindi siya tukod, ibig kong sabihin. Kahit maliit pa yan, no? Kaya nga meron tayong video na valve clearance para sa long rides at saka sa short rides. Ayan, meron tayo niyan. Check nyo na lang. Kaya pag tukod ang ating mga valvula, hard starting yan. Kasi nga wala siyang play. No? Hard starting. Kasi pag tukod ang valvula mga kabiker, angat yan. Lalong-lalo na sa intake, nakaangat yan. Kung saan bang tukod, kung dito sa exhaust or sa intake ka may tukod, nakaangat yung valvula mo. Hindi siya maayos na sumasara sa butas. Kasi nga tukod, medyo may angat. So nagkakaroon ng singaw. So, hard starting siya mga kabiker. Hindi nakakabalik kaagad yung valvula dun sa pagkakapit niya dun sa butas na cylinder head. Kasi nga, tukod. Kaya nga, may clearance to para mag-play din yung valve spring natin na kailangan naglalaro yung valvula. Nag-play din ng open at close. Kaya nga, pag humigop yung piston natin, open yung intake. Anong higupin ng piston? Sa may intake, bubukas yun. Maghihigop siya ng gas sa karburador. Pag nahigop niya na, and then pagtaas niya, iseset niya na sa taas, doon naman sasara yung intake. Pagkasunog, bubukas naman yung exhaust valve. At doon naman niya ilalabas yung usok. Ngayon, pag tukod ang valve nyo, hindi synchronize yung function niya. So magkakaroon pa ng engine knocking yan. Pero hindi naman kadalasan na mangyayari yun. Kaya pag tukod ang valve, yan, hard starting yan kasi may singaw. Hindi na isasarang maayos yung valvula doon sa butas ng cylinder head. Kung yung ang katagalan ng motor, di ba, ginagrind pa natin yung valvula kasi minsan sine-check natin may singaw. May mga video naman tayo noon na pag-check kung may singaw yung valvula. Ayan. So hard starting siya. Kung maalala nyo yung video natin about yung hard starting na scooter, so valvula ang naging problema. So ano yung mga masamang epekto nito? Madaling mag-init yung makina, prone to overheat yan, hard starting, and then ituloy natin. Ano naman yung mga piyesang maaring masira pag tukod ang valvula natin? Pag tukod ang valvula natin, katulad nga ng sinabi ko, angat yung valvula sa pag-function ng piston upside down, baka tamaan yung valvula natin. Ayan. Maaabutan niya yung valvula natin. Kaya nga minsan yung mga nagsiset up ng mga motor, mga nagkakarga, binabalve packet nila yan, nilalagyan nila ng clearance doon sa nilagay nilang valve, lalong-lalo na pag big valves. Pag tukod yung valvula, maaabutan yung piston. So, magkakaroon ng damage. Tatama yung piston, either yung piston or valvula. Ano yung pinakamadadamage sa kanilang dalawa? Yung valvula, magiging bingkong, magkakaroon ng bingkong yung pinaka-stick niya, di ba? Alam niyo naman yung itsura ng valvula, mahaba yon. Sobrang tigas yun pero nabibingkong pa rin yun, no? Dahil sa function ng makina, umiinit yan. Alam naman natin pag ang metal part pinainit mo, lumalambot yan. So nagkakaroon ng bend. So nabebend yung valvula natin. Pag tumama sa piston o kaya yung piston yung masisira dahil malambot lang yung piston. Pag tinamaan yon, pareho silang masisira. Kaya doon nagkakaroon ng hard starting pa yung motor natin. Sobrang tagal pala natukod yung motor natin, nabebend na yung valvula natin. Di ba, kung mapapansin nyo mga kabiker, kung naranasan nyo na rin yung spark plug nyo, yung nakatip nya, pagkakabit natin, minsan wala yung gap din nung spark plug natin kasi naitutulak ng valvula yun o kaya yung piston. No? May experience natin yung mga kabiker. Nagtataka tayo, bakit maganda naman yung clearance ng spark plug natin, pagkabit natin, pagtanggal natin, ba't dumikit na? Dahil tukod nga yung valvula natin. Kabiker, paano naman namin maiiwasan yung tukod na valvula? Maiiwasan natin ang tukod na valvula, tayo naglalagay ng napakaliit na clearance sa motor natin. Para sa akin, ang pinakamalit yung 0.05 mm. Pwedeng-pwede rito, bagamat yung mga ganun pang underbone na clearance, pwedeng-pwede rin dito.
para hindi malagitik sounds yung ating rocker arm. Sa 0.05 mm, okay na yon. Wag na kayong liliit pa doon. Kung dito 0.05 mm, sa exhaust mag 0.07 kayo. Kasi yung 0.04 pwede rin naman. Hindi ko naman sinasabing hindi pwede. Pwede rin naman. Kaso lang, sa sobrang function ng motor natin, kumikilos yung mga metal part natin, umiinit din yan sa loob. Alam naman natin, pag ang bakal umiinit, nag-expand yan. So, tutukod yan. Yun yung isang bagay na okay lang yung medyo malubag yung valve clearance kaysa yung patukod na siya. Kung mapapansin nyo mga ka-biker, pag medyo maliit yung clearance, hindi naman siya maingay. Pero minsan, hard starting siya. Ayan. Tukod na valve. Masamang epekto niyan. Maaaring mag-overheat dito sa may bandang head. Maaaring pag-overheat niya, hindi naman buong makina ma-overheat, no? Dito lang sa may head. Pag nag-overheat dito, itong tatamaan itong rocker arm natin. Yung mga sombrero niya. Yan, tinatawag ko sombrero kasi ito yung pinakaulo ng push rod natin. At maaaring tamaan din yung cam follower natin kasi may ganito rin yun. Push rod type. And then, hard starting siya. And then, piston, tsaka valvula, maaaring madami. And then, itadagdag ko lang yung pagkatukod nung valvula natin, di ba? Nabibingkong siya. And then, idadamay niya rin yung valve seat. Kasi doon lumulusot yung valvula natin. Pag bingkong yun, nahirapan siya. Kaya yun yung magiging masamang epekto sa atin. Kaya nga kailangan yung malaman itong mga ka-biker, itong mga bagay na to sa ating mga motor. Dahil importante makina natin. Kung i-check, kailangan nyo munang i-tap dead center. Siyempre, ganyan sa T-mark. Then, pag wala kayong nauga dito, wala kayong nauga parehas, tukod yung valvula nyo. So, maraming sisirain yan sa pyesa nyo. So, I hope na meron kayong natutunan sa ating simpleng video. So, shoutout na tayo. So bago tayo mag-shoutout mga ka-biker, sa mga gusto palang umorder ng Pieco Cobra tire natin, check nyo to. At sa mga gustong umorder ng Pieco Cobra tire natin para ma-avail nyo po yung 10% discount, i-check nyo lamang po yung box ng shop voucher natin. Ayan po, nabilugan po ng orange. At dito po sa kaliwa, gamitin po natin yung voucher code para maka-discount po tayo ng 10%. Yan po yung ating code PIEC02151. So ganun lang gagawin yung mga ka-biker para maka-discount kayo ng 10%. So shoutout na tayo. Shoutout kay Nestor P. Saino Jr. Shoutout kay Charles Fernandez ng NAIA Terminal 3. Ayan, shoutout sa'yo ha. Shoutout din kay Dennis Villamor. And then yung panghuli, shoutout kay Eder Concepcion. So kung bago lang kayo sa akin channel, huwag niyo kalimutan mag-like, share, and subscribe. And then click niyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga bagong videos natin. So hindi lamang po ito yung videos natin, marami po tayong tutorial about motorcycle. Search nyo lamang po Chris Custom Cycle. So muli mga ka-biker, thank you for watching. God bless.